Sa video pala na to ay pag-uusapan natin ang gas consumption ng Raider 150 new breed o yung mga old gen na mga Raider 150, kasi kapag luma na raw yung mga motor, malakas na raw sa gas, mga tropa. Alright mga tropa, so kayo na magsabi kung matipid pa ba o makalas na sa gasolina itong ating Raider 150 na old gen, mga tropa, no? Yo, what's up mga tropa? Another day, another vlog at another blessings na naman para sa ating lahat, mga tropa, no? So sa video pala na to ay pag-uusapan natin ang gas consumption ng Raider 150 new breed o yung mga old gen na mga Raider 150, kasi ang marami nagsasabi kapag luma na raw yung mga motor, malakas na raw sa gas, mga tropa. So bago natin pag-uusapan yan, papaliwanag ko muna sa inyo, mga tropa, kung ano yung mga nakalagay dito na kagaya ng carb, no, mga CDI o ignition coil, kasi isa yan sa mga dahilan kung bakit na malakas sa gas ang mga motor natin. So unahin natin yung carb natin, mga tropa, no. So ang carb natin, mga tropa, is Kuso Evo na 28mm. At ang setup nito, mga tropa, ay yung main jet natin na ginagamit, mga tropa, is 1112. Tapos yung slow jet naman, mga tropa, is number 38. So yun po yung setup ng carb natin. Tapos sa ignition naman, mga tropa, is stock lang po. At sa CDI naman, stock din. So ang baon lang po natin, mga tropa, is 28mm na carb. Tapos stock po lahat, pati makina, mga tropa, no. Kung alaga natin na Raider 150 new breed, mga tropa. So nandito pala tayo, mga tropa, no, sa may Barangay Carot. So dito tayo nag-vlog para maiba naman yung view, para makita naman natin yung view dito sa lugar namin, no. So ngayon, mga tropa, no, marami kasi nagsasabi sa akin, nagtatanong na malakas nga ba sa gas yung mga old gen na mga Raider 150, mga tropa. So yan ang susubukan natin ngayon. So ayun nga, sa nabanggit ko, carb lang po yung baon natin na 28mm na Kuso Evo, na ang setup, mga tropa, is 1112 yung main jet, tapos yung slow jet number 38 lang po. So yun, mga tropa, no. So papakita ko yung natakbo ng ating motor is 81,376.1. ayan, mga tropa, yan yung natakbo na ng ating Raider 150. So hindi pa tayo nagpapagas, mga tropa, nagbi-blink na. Tapos titignan natin yung gasolina. Ay oo, ang mga tropa natin na. So titignan natin yung gasolina, mga tropa, no. Hindi pa ako nagpapakarga ng gas magmula nung nakaraang araw. So may natira pa naman na konti. Sumawa ko sa torta mo. Video tayo ito. Hello naman po kaya. Idol, anong pangalan ng vlog mo, kuya? Lover cards po. Ha? Ito po. Meron ba ng sticker dyan? Biglang mayroon, siyempre. Baka masyado manilang sa vlog kasi baka mamaya. Yun. Tayo dyan. Ayan na. Sige po. Ay, oo, sige. Kay, ito pala si Wala masyadong wala bang scam yan? Ay, wala po. sticker ko. Lagay ko ulit sa motor ko to. May motor ka? Kay? Akin lang dyan. Bago mo dito, pangit mo dyan. Saan po kaya? Taga-Kabungan po. Ay, Kabunggan. Shout out po pala sa lahat ng mga taga Kabunggan. Kalapit lang na barangay ng Karot, mga tropa. Alright. Hello, mga fishing meat. Meron din kasi akong... Meron ka rin po. Anong vlog mo, te? Ano lang yan, parang nag-post-post na, ganyan. Pero mayroon akong bagsag sa pangalan ko, fishing meat. Ay, i-comment mo na lang kung sa page ko para sa page ko, Facebook, para makakuan kita. Sige, salamat po. Alright, mga tropa, no? So mga tropa natin. So nawala tayo sa binablog natin ng dahil sa kanila ate. Kanina pinuntahan tayo dito, no? Alright, so ito, mga tropa, nakita natin may kunting gasolina pa yung motor natin, mga tropa, no? So maggagas tayo ngayon sa may gasoline station sa may Dulawan.
At susubukan natin kung ilang kilometers ba yung kayang takbuhin ng 1 litro mga tropa, no? Alright, so tara, susubukan natin kung talagang malakas nga ba sa gas ang mga lumang motor natin o yung mga old gen na mga Raider 150, lalo na sa mga naka big carb, lalo sa mga naka 28mm, di ba? Alright, so susubukan natin mga tropa. Alright mga tropa, no? So papakas lang tayo sa bed. So regular po, 1 litro lang po. 1 litro. So may natakbo pala tayo na 81,378. Ayun, sakto. Walang butal ah. So 1 litro lang po. Sa loob. Dapat may parting-ting kay Magnum yan. So yung 1 litro pala mga tropa ay 58 pesos dito sa amin ah. Ewan ko lang kung dyan sa inyo kung magkano yung 1 litro ng gasolina mga tropa. Right, so susubukan natin mga tropa na. Susubukan natin kung ilang kilometers ba yung abutin ng 1 litro. Right. Alright mga tropa, no, so tambay na muna tayo. Grabe ang init. So mayroon na pala tayo mga tropa na takbo na bali 81,400 na po tayo na natakbo. So kukumputin natin yun mga tropa. Pero hindi pa dito matatapos mga tropa ah. So tumambay lang tayo saglit. Nagpahinga lang tayo. So bali kanina mga tropa is 81,137. So kanina pala mga tropa is meron tayong natakbo na 81,378. So i-minus po natin. So mayroon na tayong 81,400. Ayun, so may 22 kilometers na tayong natakbo. So sakto mga tropa, nakalahati na yung gasolina natin. So papakita ko sa inyo mga tropa na. Alright mga tropa, ito na. So nakalahati na yung gasolina natin. So mayroon ng 81,409.9 na. So yun na yung natakbo natin mga tropa. So papauwi na rin pala tayo. Alright, so update tayo mamaya mga tropa, no. Titingnan natin kung ilan ba yung gas consumption ng isang lumang Raider 150. So ilang kilometers ba yung aabutin ng 1 litro. Alright, tuloy natin yung vlog natin mga tropa.
no? So nandito na pala tayo sa bahay at ito na yung natakbo ng 1 litro natin mga tropa. So bali may natakbo siyang 81,420. So i-compute natin ngayon kung ilan nga ba yung total ng tinakbo ng 1 litro mga tropa, no? Kanina kasi bago tayo umalis dun sa gasolinahan, meron siyang 81,378. So ma-minus natin 81,420. Yun mga tropa, no? So may 42 kilometers po na tinakbo yung Raider 150 natin na old gen. So titignan natin kung may natira pa ba o wala na. Tignan natin mga tropa. 42 kilometers mga tropa. Yan. Ayun, may natira pa mga tropa. So may natira pa dun sa gasolina natin. Alright mga tropa, so kayo na magsabi kung matipid pa ba o makalas na sa gasolina itong ating Raider 150 na old gen mga tropa, no? So kayo nang maghumusga kung worth it pa nga ba yung mga old gen na ganito ang gas consumption mga tropa, no? So wala pa tayong daya dyan, ha? Dire-diretso po yung biyahe natin kanina. At nakita nyo naman 1 litro lang yung kinarga natin, tapos ito lang binahe natin. Iniikot natin para makita natin kung ilan nga ba yung aabutin ng 1 litro na gasolina mga tropa, no? Kung ilang kilometro pala yun. Alright mga tropa, so dito na siguro matatapos tong vlog natin. At yes, kayo nang humusga. Comment nyo na lang sa baba kung matipid o makalas na. Alright, so see you po sa next na vlog natin mga tropa.